Hey guys, this is how I clean my face. So put water in. And then I put olive virgin oil. Small one, guys. Yeah. Oh my goodness. Oh my goodness. You only need to put small, but I put a lot anyway. Never mind. And then after that, guys, you have to put in your face. They said, ang virgin oil tayo makakuha sa dirt. O, tingnan nyo guys, ang dumi. Kailangan virgin oil ang gamitin guys, okay? Hindi cooking oil, hindi yung ano, kailangan virgin olive oil. Dumi. At least ito guys is organic. See, it's organic guys. See, dumi guys, oh. Tapos ito. Ang dumi guys, oh. Tingnan nyo guys, ang dumi ng mukha ko. Nako. Teka muna guys, kuha muna ako ng cotton. Ang dumi. So, linisin nyo talaga yun guys. Tapos, pag malinis na, ano na kayo ng ano, barley. Oops. Ipakita ko sa inyo ang barley pag ano. Tapos ko nito. Pinag-ano. Yan yun guys. Ang dumi ng mukha ko. Tingnan nyo guys, ang dumi. Imagine kung di nyo nilinis. Dapat talaga maglinis sa mukha gabi-gabi guys. Kasi expose yung mukha natin sa dust. Tingnan niyo guys, ang dami. Pangatlong ano na yan, pangatlong linis na yan.
Dami pa din. See? Dami. Hindi nakaano guys, kadami. Tingnan mo nga. Teka, tingnan niya. Nagaano kadumi yung mukha ko. Wala nagaano, diba? So, okay na yan. Patapos niyan, mag-apply tayo ng barley and ice. Tapos, yan natin. We had to make it stay for overnight and then wash it tomorrow. Ito guys, oh. See? Barley and ice. Ganito ko lang kasi baka mag-ano sa ano guys. So this is barley guys. Hindi na. Yan, ganun lang guys, ganun. Tapos yan, just let it dry. Yan. Thank you for watching guys. Tulog na ako. Bye.